Magandang umaga mga kasabong, ito muli ang inyong lingkod, Attorney Ryan Abrenica, para sa Cutting Edge Veterinary Solutions as powered by the Masterclass. Ngayong umagang ito mga kasabong, isasagutin ko muli ang katanungan ng isa na naman nating kapwa magsasabong. At yun ay, Attorney, gusto ko sanang maging maganda ang performance ko sa darating na Stag Derby kasi hindi maganda ang aking performance last year. Ano ba ang mga sikreto mo nung mga panahon na ikaw ay naging Breeder of the Year? Baka naman matutulungan mo ako na mag-improve ang performance sa darating na mga Stag Derbies kasi patapos na ang mga Cock Derbies at malapit na ulit akong lumaban sa Stags. Mga kasabong, no? Natural naman na meron tayong mga konting inhibitions pagdating sa Stag Derbies kasi mas masela naman talaga ang mga Stags kesa sa mga Cocks, no? Mas madaling i-condition ang mga Cocks kumpara sa ating mga Stags. Be that as it may, mga kasabong, ito yung mga dapat mong tandaan pag lumalabang ka sa mga Stag Derbies. Number one, the most obvious of all, is to get and breed yung mga bloodlines na medyo early maturing. When I say early maturing, mga kasabong, no? Na between 7, 8, 9 months, makikita nyo na ang linyada na yan na maaga silang tumatapang, no? Buong-buo na yung mga pulok. Pag pumalo, eh, talagang may intensyon ng pumatay at tandis na ang kanilang loob, no? Pag napansin nyo na yung linyada, eh, sa ganyang edad o kaya pagdating na ng 9 or 10 months, eh, patay pa ang pulok. Pag-giri-giri, pag ini-spar ninyo, tapos yung pangangatawa nila hindi pa buo. Normally, those are the late maturing bloodlines. So for Stag Derbies, you have to focus on early maturing bloodlines and find out crosses na maagang magmature. Pangalawa mga kasabong, kinakailangang papasukin ninyo ang araw or sunlight sa inyong manukan. Mapapansin nyo mga kasabong na pag ang inyong farm ay masyadong mapuno at hindi masyado napepenetrate ng sunlight, yung mga stags ninyo ay matagal magmature at mapapansin nyo pa na mismong mga tahid nila ay matagal humaba. Ngayon, pansinin nyo naman yung mga farm na nagpe-penetrate ang araw at tinitrima nila ng sobra yung kanilang mga puno, yung iba pa nga, mismong mga range area nila at saka mga cord area nila ay talagang pinapasok ng sunlight at hindi nila nilalagyan ng mga puno. At mapapansin nyo sa mga farm na yan na yung mga stags ay mabilis magmature. At mapapansin nyo rin na yung mga tahid nila ay mas mabilis humaba. Experience ko yan dun sa dati kong farm sa Lapu-Lapu kasi mainit yung Lapu-Lapu na area. Pasok at nape-penetrate sila ng sunlight. Ang bilis magmature ng mga stags. Yung mga stags ko nga mukhang bull stags, no? Tapos ang hahaba at ang titigas kaagad ng kanilang tahid. Pag transfer ko dito sa bundok, napansin ko medyo mas ma-later ng konti ang maturity ng stags kasi medyo mapuno yung aking range area. So for next season, ang gagawin ko is to trim a lot of the branches of the trees dun sa range area para mapasok sila ng gusto ng sunlight at mas mabilis mag-mature ang aking mga stags. Pangatlo mga kasabong is for you to spar your stags often. No? Wala pa rin substitute sa sparring pagdating sa tamang paghahanda ng mga stags. So ano naman yung normal na sparring ng stags? Mga kasabong, so para sa akin ha, 2 to 3 days ang sparring ng inyong stags. 2 to 3 buckles only, no? Huwag masyadong matagal ang pag-spar ng inyong mga stags. 2-3 paro sapat na yan, 2 sets. Ulitin nyo lang, no? 2 sets kada ispar ninyo. Then after 2 to 3 days, pwede nyo na ulit silang ispar. Ang mahalaga lang mga kasabong ay madalas pero maigsi lamang ang kanilang sparring para hindi sila magkasakitan, hindi masira ang mga balahibo nila at hindi sila huminang kumain. No? Pag humaba masyado minsan ang sparring ng inyong mga stags, lalong-lalo na yung iba na pinababayaan pa magsyapula ng walang tapos yung kanilang mga stags, mapapansin nyo nasisira ng balahibo tapos pag nasaktan ng mga yan ay hihinang kumain. So, maigsi lamang na sparring at medyo madalas. Okay, last na tip mga kasabong, kung gusto mo talagang mag-perform ka ng maganda sa isang malaking derby o kung gusto mo maging Breeder of the Year, kinakailangan sumali ka muna sa mga warm-up derbies.
before ka sumali sa isang malaking stag competition. For example, kung gusto mong sumali sa mga pitmasters, bakbakan, or digmaan, or BNTB Cup, stag derbies mga kasabong, eh sumali ka muna doon sa maliliit na derby dyan sa kapaligiran mo, no? So sumali ka muna sa mga 3 stags, sa mga 4 stags, sa maliit ang laban, para ma-fine-tune mo ang iyong conditioning and pointing. Hindi yung bigla ka na lang sasabak sa malaking labanan, pero matagal ka namang nagpahinga at hindi lumaban. Kahit naman ako mga kasabong, no, pag bigla-bigla akong lalaban at matagal akong hindi lumalaban, eh mangangapa pa rin ako sa aking conditioning and pointing. Pero after 1 or 2 derbies, medyo nabalik na yung iyong experience, naalala mo na yung mga dapat mong gawin, for sure mag-i-improve na ang performance mo at mas malaki ang chance mong mag-perform ng maganda sa medyo malalaking stag derbies at baka maging breeder of the year ka rin kagaya ng iyong lingkod. Ito muli ang inyong lingkod, Attorney Ryan Abrenica, para sa Cutting Edge Veterinary Solutions as powered by the Masterclass. Mga kasabong, tuloy pa rin ang ating online Masterclass, 12 hours of everything that you need to know. From breeding, rearing, selection, maintenance, preconditioning, conditioning, up to pointing, gaffing, and troubleshooting. Sa madaling salita, lahat ng kailangan mong malaman para maging isang ganap na kampyon ay matututunan mo sa online masterclass. Cutting Edge, number 1.